Okay, tanim tayo ng kalabasa. Ito na, pagbutas tayo ng nasa 60 na butas. Ganito lang yung pagtatanim. So ang pagitan niyan is around 2 feet, 2 feet by 2 feet ang pagitan. Square na lang, hindi ko na masyadong nilayuan. Okay lang naman yan, wala namang problema sa ganyan. Kasi yung iba, meron akong napanood na alagay 3 meters daw yung pagitan, masyado malayo, 10 feet. So ito, pinutas natin. Bakit medyo malalim? Kasi nilagyan pa natin ng tayo ng kambing. Ayan, tayo ng kambing. So pondo natin yan na fertilizer dyan. Tapos tabunan natin, mix natin konti. And then hulog na natin yung buto ng kalabasa. So gamit natin is certified seed, kaya tagi isang piraso lang. Yan lang, siguro mga 1 inch lang yung lalim o less than an inch. Ang rule of thumb is twice the size of your seed. Okay, sabog na natin konti ganyan, sabay tabunan. Tapos after 15 days abunuan natin yan. So ganoon lang kasimple magtanim ng kalabasa. 90 days yan, ready to harvest na tayo. Mga 75 to 80 days meron na daw harvest eh. So okay, magdadagdag pa tayo hanggang dun, kahit doon sa may bandang kamote, kasi malalayo naman yung distansya ng kamutihan natin. So lagyan natin ng kalabasa sa ilalim. Let's see kung okay ba yung ganong combination. So that's all. Thank you.